kakapsat, marinama, marimanti, nag-aapadan, pag nagawan din si Siwot, kakapsat. Begitu tadi, lakay kin Jubing, aja Jubing, engineer. Tadi sumala di jaya, kakapsat. Jaya, ni Victor Plywood, sumalan, apa? Victor Plywood, Tiro. Sumalamat aja nakadumog nga ni engineer nga Peralta. Kini Victor Plywood. Eh apa? Nakauray ni Mesa, damdama sumala di Mesa jay. May isang nakakonta. Or relati gundaway atapo kin sumala man lang atapo. Siyempre nagbayad tili magasot ata. Ngim hanga nakita. Jay, ajay ni Gregorio nga nakambra bukarin. Ajay ti nalay nga cliffhanger ajay, cliffhanger. Ay, madama ti sala na Victor Plywood. Kay Holy Friday. Lagaw! Kita nga, baka may isip ka tente. Ajay, Gregorio Lacambra Bugarin, alias Cliffhanger. Ajay, nagwapo nga lakay. Ajay, sumalsa lang ako ni nalay nga kumantata ni Victor Plywood. Lawat na kayo amin, kita pantalawat ng pandamyanan. Amin ka bumagatan, kini Tumaya. Kita ito kaya. What's up, kay kagawad? Tumaya. Loko-loko. Binisita, ikaw di sukot na. Lord, sinuwa. Meron dumating na prinsesa. Ay nakamanahan dyan. Prinsesa ng mga Yan pina. si Sir Bong. Yan. Papa cute. Yan. Mahirap lang kami. Pinupulutan lang namin ni Kimchi. This portion is brought to you by Bawang. Sisiwit mo. Hoy, pagapaw! Nulumawa Mga kapatid, ngayon lang ako bumigay. 52 years old ngayon. Paano na? Lumalakay, bumatbating! Nasa kundi dinapaang mo. Iwit ko o sisiwit mo. Ayun po, bumalik po yung si Victor Plywood. Di po gumagalaw yung tirador ng bao. Malapit na maka... Malapit na maparla! Kalalabas lang yun, kalalabas sa mute. Di ganong nakakagalaw. Kasi paralyzed. Kabibenta ng buntot ng bao sa Nueva Ecija.